will not fail to notice the presence of Chinese nationals in groups and droves in the streets, department stores, restaurants, markets, and other areas, more so in schools in Tugigarao City. This unprecedented mingling of Chinese nationals with the locals in Tugigarao City raised many serious concerns, especially so when it became talk that these Chinese nationals were renting houses, apartments, and boarding houses at very high rentals. At ang obserbasyon ng aking mga kababayan ng mga ito ay hindi mukhang estudyante. I have personally received through text, call, or verbal conversations from friends, acquaintances, and constituents reports about the rise in the number of foreign nationals, more particularly Chinese students in Tugigarao, which led me last year to hold meetings with relevant government agencies and local universities primarily to gather information to validate and to be apprised on why there is an influx of these chinese nationals <clears throat> on october 5 2023 upon my invitation this representation had a formal meeting with representatives from the St. Paul University of the Philippines and University of St. Louis, two leading universities in Region 2, based in Tugigarao City. National Intelligence Coordinating Authority Director for Region 2, Flor Melinda Olet, and CHED Director Attorney Marco Cicero Domingo, from which meeting the following information surfaced. My first question back then was, how many foreign students are enrolled in their schools. University of St. Louis representative James Pataguan was first and quick to answer and volunteered the information that on that date, October 5, 2023, no Chinese, he specifically mentioned immediately, no Chinese students have enrolled. Ito po ang pagkasabi dahil ito na po ang pagkasabi dahil hindi pa sila nagkasundo ng ahente sa babayarin dahil isang milyon ang gusto nilang iparesibo ngunit 200,000 pesos lamang ang aktual na babayaran. Nasinundan ko ng katanungan, St. Paul University Philippines, magkano naman ang sa kanila? It was not denied by the representative of St. Paul University, P.J. Lapay, that the current fee paid by a Chinese student in St. Paul is 1,200,000 pesos. As mentioned by PJ Lapay, there are about as mentioned, chairman, by the representative of St. Paul University Philippines then, Mr. PJ Lapay. There are about 4,600 Chinese students since the start of their internationalization program before the COVID pandemic in 2020 and 1,200 Chinese students enrolled in 2023. That was said on October 5, 2023. And about 10,000 was the targeted number of Chinese students. 10,000 po ang tinatarget nila. Ibat-ibang katanungan ang lumabas sa pagpupulong na yun at napagkasunduan na gawan na lamang ng report ang kanilang mga kasagutan at nagtagda kami ng compliance meeting on October 23, 2023. Pero hindi na po ito dinaluhan ng St. Paul University at USL. At ayon sa CHED at Nika na sila po nag-atende, natatiling hindi nasagot ang mga katanungan. With continuous follow-ups to Chad and NICA, said compliance was never submitted. <clears throat> Isa sa layunin ng House Resolution na ito ay upang malaman kung naayon, napapanahon pa ba ang mga batas at polisiya na nagawa dalawang dekada na ang nakaraan o kailangan na rin amendahan at dagdagan sa kadahilan ng ito ba ay angkop pa sa kasalukuyang sitwasyon at sa sitwasyong kinahaharap natin. Kung kailangan bang palakasin ang pulisiya, magdagdag ng mga bagong patas kung kinakailangan, at sisiguraduhin may mga additional safeguards na nakapaloob upang hindi po ito maabuso at hindi din po tayo mabulaga at malagay ang seguridad ng ating bansa sa alanganin. Better safe than sorry, ika nga. Ang nagtulak sa akin sa pangalawang layunin nang dahil sa mga usapin ng Agents Commission at sa mga ganitong pangyayari. Ang mga iniiwasan natin na baka masira ang integridad at reputasyon ng mga eskwelahang ito na napakatagal ng panahon na itinaguyod. Baka po mawala ng dahil sa mga ganitong pangyayari. Dahil ipinagmamalaki ko po na ako ay produkto ng St. Paul University, Philippines bilang grade school alumnus, at High School alumnus naman po ako ng University of St. Louis. Being a member of the House of Representatives, I deem it best for the conduct of a formal congressional inquiry in, case, in aid of legislation to obtain information and to conduct an investigation on the influx of Chinese students and nationals in our province and to conduct an investigation on the real intention of the influx of Chinese students and national, nationals in our province of Cagayan. This is so given the current circumstances of dispute between the Philippines and China on the West Philippine Sea. It is also interesting to note that Cagayan's two municipalities, namely Lalo and Santa Ana, have been named as additional EDCA sites, And so, House Resolution 1666 was filed. After HR 1666 was filed, another meeting was held on April 18, 2024, upon my invitation, and was attended that time by various and relevant agencies like NICA, PNP, CHED, NBI, Immigration, Immigration, um, DFA, MIG, MIG, DILG, uh, NCIP, PNP, D, uh, DAR, MGB, Philippine Statistics Office. Madam Chair, this is not about racism or showing. xenophobia, nor this inquiry born out of alarmism, nor is it an endeavor taken lightly. Hindi po tayo padalos-dalos. Subalit ang sitwasyon na ating harapan sa ating harapan ay nangangailangan ng masusing pag-aaral at pag-iimbestiga. Above everything is our national security and sovereignty. Ang kasalukuyang sitwasyon sa West Philippine Sea ay nagudyok sa atin upang maging alerto. Bilang mga kinatawan ng sambayan ng Pilipino, hindi natin dapat isantabi na, wala, na lang ang mga bagay na ito, lalo na kung ang nakataya ay ang soberenya at kaligtasan ng ating mga mamamayan at ng buong bansa. The initial meetings and intelligence gatherings conducted raised serious red flags regarding national security risks. These findings underline the necessity for an exhaustive investigation. It is not enough to simply identify that a problem exists. We must understand its nature, scope, and implications. Therefore, I propose this inquiry in aid of legislation, since this is critical to collect comprehensive data and insights. This will enable us to formulate robust policies and laws. that safeguard our national interests while still fostering an open and beneficial academic environment and vibrant local and national economy. Kung wala naman tayong itinatago, bakit po tayo kakabahan? House Resolution Number 1666 points to a significant increase in the number of Chinese nationals entering our province under the guise of student visas. Ang sitwasyong ito ay lalong pinalalala ng di umano pagsuporta sa kanila ng lokal na pamahalaan ng kagayan at tumutulig sa sa Enhanced Defense Cooperation Agreement sa Estados Unidos na pulisiya po ito ng national government. Ang pagkabahala ng aking mga kababayan sa kagayan ay lehitimo at may basehan. Ang biglang pagdagsa ng mga Chinese students na ito ay nagdadala ng pangamba at hindi nating maiwasan pagdudahan ang kanilang mga aktibidad at intensyon lalo na at ang probinsya ng Cagayan ay nasa estratehikong lokasyon. Ang implikasyon ng sitwasyong ito ay hindi lamang pang panglokal kundi isa rin itong national concern sapagkat nakataya dito ang ating pambansang sekuridad. As we proceed, Mr. Chair, Madam Chair, with today's committee meeting, let us be guided by our commitment to uphold the security and sovereignty of our nation. Dapat nating suriin at imbitsigasyan ang isyong ito. At dapat tayong kumilos na maintegridad bilang mahalal na kinatawan ng ating mga mamayan sa Kongreso. Naway maging masinsinan ang pagdinig na ito sapagkat ang nakataya ay walang iba kundi ang kinabukasan at katatagan ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pansin at umaasa ako sa mga produktibong, talakayan at sa mga konkretong solusyon na magmumula sa mahalagang pagdinig na ito. Mabuhay po ang kagayan, mabuhay ang Pilipinas at mabuhay tayong lahat. Mabalo. Magandang mag. Before we continue, I'd like to acknowledge the presence of Congressman Ruel Peter Gonzaga, um, Congressman Ramon Rodrigo Gutierrez, and Congressman Francisco Paulo Ortega the V. Um, since um, our other author is not here yet, we will just listen to him later. We'll give him a chance later to to give uh, to uh Madam Chair, I judge. have a question, yes, uh, yes, very uh, just one question. Yes, you mentioned 1,200 pesos. Uh, 1,200,000. Is that for each student? For each student, yes. Uh, Can you imagine? Uh, uh, 1,200,000 per student. per student. We are talking of already 5,000, right? 4,600. Uh, four uh, yes, and now. At St. Paul alone. My goodness. Just to be clear, Madam Chair. Yeah. Okay. That information was uh, neither denied, and uh, it was uh, mentioned by St. Louis University. Uh, one million per student. Uh, madam chair? yes. Uh, if yeah. i may, uh, may i uh, move for an uh, executive session uh, be because there is a presentation to be done by uh, our uh, intelligence agency, uh, isaf. there's a motion for... Uh, what's the nature? we don't normally have executive sessions. Because okay. precisely the public should know. And uh, if it's not really a matter of life and death for our country, I would uh, want, uh, with the indulgence of Congressman Lara, for them to present. This is oh. something that everyone should know. This is a national security concern, and thank you for your, uh, your uh, resolution. So I'd just like to know whether uh, it pertains so much about national security because it's all known that China is always intruding in the West Philippine Sea. And we have Chinese people and the students, uh, thousands in the Philippines. Uh, Madam uh, Chair, from, from Madam from Chair I think rules. we should hear, or we should conduct an executive session because uh, there might be some sensitive uh, information that they would, relay, would like to relate to this committee that will involve national security. We know very well that uh, issues regarding national security should be uh, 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 kept within the committee. So, pakinga natin. Mahirap naman eh, we'll put them on the spot. They might divulge uh, some uh, information that's really for uh, officials only. Under the that rules, that's not uh, for public consumption. Under the rules of the house, we can call for an executive session if it may endanger national security. So, Madam, Madam, Chair. Are, uh, Madam Chair, yes, uh, minor, minority. Uh, the, the, there, Thank you, Madam Chair. There are levels of information, uh, some of which are classified. In other words, uh, this is for public consumption or for uh, uh, certain authorities. Madam Chair, can we ask ISAF if uh, they are requesting for an executive session? So Madam that, Chair, uh, yes, uh, we, we pong, can pong have uh, we can grant this. Before With we uh, listen the, to ISAF, yeah, the indulgence first. of uh, our minority. Uh, actually nabanggit ko kay uh, uh, chairman kung pwede mag-present ang uh, ang isa for yung mga reports na uh, my suggestion is uh, one with you congressman rufus kung pwede may involve yung ibang uh, agencies so sabi ni madam kung pwede tanong din sa kanila at uh, eto na po sabi ni ni colonel kung pwede yung members lang ng, ng house ang uh, aharap, aharapin nila kung maaari lang. So, kaya, yun yung, be... yung kaya, na. Madam Chair, kaya, let let them them sure. yeah, for the record, para pumasok sa record yes. tama, sa natin, tama. Uh, Can we hear uh, tanungin natin ASAP ASAP sila if, sa kanilang yes. It is necessary. Uh, Madam Chair, I am Colonel Rimrad B. Pereira, Air, the Chief Operations Division of ISAP. Uh, I am representing uh, General uh, Peralta. Uh, who is uh, receiving the commanding general, Philippine Army, um, because we have a unit visitation and uh, I will be the one to represent uh, our chief. So, pertaining to the question if uh, there are information that uh, needs to be divulged in an executive session, uh, the answer is yes, because uh, we don't want to compromise our sources. And we don't want to preclude any investigation that uh, is being conducted since that the issue concerns is national security Con but, Rufus, are but, you satisfied the nature of your uh, presentation would pertain to uh, a very important national security concerns actually sir um, our statements that uh, will be uh, giving to you uh, is part of the national security. All right. With that statement, Madam Chair, I would withdraw my opposition, and that we go on executive session. But, she Madam has so Chair, there's a national pending, security. Yes, okay. I, I I then move that uh, we go to executive session, Madam so Chair. So there's a pending motion from uh, Kong Lara and. Uh, there's motion. another motion, the joint motion from Congressman Tulfo, duly seconded. There being objection, the motion is approved.